Ayan, so punta tayo sa SkyTrain. Sukhum Beach Station. Bali, galing tayo dyan. Banda dyan. MRT nila yon, parang underground nga eh. Tapos dito naman tayo ngayon sa kanilang SkyTrain. Oh, Asok Station. Train up to 8 o'clock. 7:09. Asok. Ito, layo pala pagka ng train. Ngayon, kung so itong Asok nila. Asok Station. Sukhum Beach, Asok. Itong area na to.